hello, shout out. Yan. Hello sa one viewer yan. Shout out. Yan mga ito. Ligo muna tayo. Hello! Dito kami sa resort. Yan, shout out sa 5 viewers. Yan. Ayan guys, hindi ako marunong lumangoy. Hoy, magtanong na kayo! Yan, shout out sa 3 viewers. Yan. Shout out. Good evening mga kapayan. Ligo muna tayo. Yan, shout out sa 8 viewers. Yan guys, naliligo tayo ngayon dito sa sa Pasig. San Joaquin yan, resort. Yan, dito tayo sa Pasig. Yan, dito muna tayo. Ito, maraming tao ngayon dito. Yan o, daming tao. Yan.
outside. Yan. Hello! Hindi ako marunong lumangoy. Siyempre, pag-follow na po kayo. Himay nyo na po, himay! Yan, hello sa 10 viewers. Yes, shout out sa 12 million in the house. Yes, shout out. Maraming salamat mga kabayan. Maraming salamat. Ma'am Lucy, shout out sa iyo Ma'am Lucy. Ayan. Maraming salamat sa pagdalaw Ma'am Lucy. Ayan. Meron tayong ano, 4 viewers yan. Ayan, shout out. Tapos na lang ang cellphone. Na, kakakita na. Yan. Hello sa 10 viewers. Yan, magkawin kami. Hello sa 10 viewers. Yan, hello. Pero ka mag-awan. Yan. Yan, hello sa 15 viewers. Maraming salamat mga idol. Yan, nandito tayo ngayon sa Pasig Resort. Ayan. Ito, marami na yun nagano. Maraming tao ngayon dito. Yan. Ayan mga idol. Ito pala yung ano ko, pamangkin.
like. Yan mga kabayan, huwag kalimutan mag-thumbs up sa aking live. Yan, mag-comment lang kayo sa aking live. At babalikan ko kayo mamaya. Matapos ko mag-like. Yan, hello sa 6 viewers. Yan, yan. Kahit ano, magandang ilog. Yan, ilog. Ito yung ating pamangkin mga kabayan. Yan. Malalim kasi kaya pinakarga ko. Talon, talon, talon. 1, 2, 3. Talon. Ito sa likod. Yan, ito sa viewers. Yan, shoutout. Yan, may shoutout mga kabayan. Sabi mo raw, bihip pala. Malulit ka naman. Sabi ko, nabuhon ko kaya, dapat doon ka pa nagligaw. Living Next Vlogs, shoutout sa'yo ma'am. Maraming salamat sa pagbisita. Yan, hello sa new viewers. Yan, maraming salamat. Living Next Vlog, maraming salamat kabayan. Maraming salamat. Mag-swimming muna tayo kasama yung mga buong pamilya. Yan.
Dapat meron dito pag matanda. Shoutout sa tulak sa amin! Makinig kayo, makinig kayo! Shoutout sa kapitbahay namin, Chismosa! Shoutout kay Kuya, taga Napinda, nakasabay namin dito. Tagalapin